Hi guys! Good morning! Si Francis Dick. Grabe ang kalat ng bahay, pero wala na tayong magagawa dyan kasi grabe talaga ang kalat na niya kasi nga, di ba, moving out na namin this month. Si Francis is nandito. Hi! Siyang hiya siya, oy. Yang hiya siya kasi kalangi-langi siya kaayo. Hinatid ko na pala si Francine at ang si Ella at saka si Vanessa, wala na ito. Tingnan nyo, may diaper dito guys. Kasi si Francine, nagpapanty na yan siya. Hindi na yan siya nagnanapi. Pero pag night time, nilalagyan ko siya ng diaper para basin makaihi ba. So, to be safe. So, tinanggal niya this morning at nilagay niya lang dun sa upuan. Kasi big girl na talaga si Francine. Ay, para talagang hindi 3 years old, guys. Kung umasta si Francine. Very, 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 ano talaga. Tinanggal niya lang. Nag-toilet siya. Maaga yan siya gumigising eh. As always. So, grabe oh. Ang kalat na talaga dito. I'll show you guys sa aming bahay. Ayan. Madaming boxes dyan. Tapos, may mga boxes dito. Nakalock pa lang ko. Hindi na taman hatira. Ang daming boxes dyan. And then, kalat dito guys. Another boxes doon. So, almost half of the gamit namin na mga maliliit is na put away ko na. Nalagay ko na siya sa box. So, ang ano na lang, ang malalaki at mga bagay-bagay na ginagamit ko pa. So, ayun, today, plano ko maligo. It's only 9 AM. Ang aga namin na nagising. Tapos, yun nga, nasa school na mga bata. Nag-vlog ako today kasi I'm not sure kung anong ilang pang vlog ang natira natin na i-edit. Yun palang kusina namin. Wala na itong mga laman. Kukmal, guys. Wala nang mga laman. Nilinis ko siya kasi may bibili nito. May bibili sa aming kusina. Pero I'm not sure pa kung sino. Wala na. Tinanggal na namin yung mga laman sa shelves. Kasi mayroon ditong bumibili ng second hand eh. Yun pala yung washing machines na dalawa ko. Nabenta ko din siya. For so cheap. For 30 euros I think. That is 1,500 in peso. So, magluluto ako ng aming lunch kasi may appointment kami. Vaccine appointment ni Ella ngayon. Hindi sa COVID vaccine. Pang vaccine nila dito. Parang normal vaccines, guys ba? Kasi nung dumating si Ella dito, meron silang check-up and so on. And they said na she can avail or pwede siyang sa mga ibang vaccines na hindi niya nakuha doon sa Pilipinas. Gigisahin ko to. Chinese pichay. Lalagyan ko ng manok. Magluluto ako para pag uwi ng aking stepdaughter kasi nga itong mangyayari ano ba to? Si Ella, pag uwi niya, at 3 PM yung aming appointment. Sabi ko sa kanya, 2 PM dapat andito na alis. Maglabas naman dito sa bahay. Susunduin ko sa Francine at diretso na kami. So, magluluto ako now para may lunch dito. At magla-lunch kami. Plano ko pang maligo. Ewan ko kung makakaligo ako. Magluluto nga ako ng lunch para pagdating ni Vanessa, kakain. Sinabihan ko yun siya kahapon kagabi na. Kakain siya kung anong mayroon dito sa kusina. Kami. Pakargar po yung kubugoy. So, kakain siya kung anong mayroon dito sa kusina. And then, yun nga. So, magluto ta dong. Luto ta dong. Kush mama dong be. Kush mama dong be. Big boy na kayo ni big boy. Pero yun pa din. Very alangi pa din. Very langi. Very langi. Very langi. Magluto si mama dong. Magluto. What? You want this one? Bread niya to kanina hindi niya kinain. Hindi siya. Ayaw niya ng toast. Gusto niya yung mga German bread. Yung mga brown bread yung gusto niya. Tapos wala na kaming brown bread. Bili tayo mamaya dong. We buy later. You want this one? I give you mandarin.
na-slice ko naman tong manok. Hindi na pala ako nag-grocery masyado ng i-freeze kasi kung may bibili sa kusina, kasama yung fridge eh. So ito, chicken breast to, ni-marinate ko. Yan yung isasagol, i-mix natin dyan. So ready to cook na. Okay. Sit down. And gawa tayo nito. Okay, here. You bring it there in the living room, be. Kung dalon ba, be. Makakaintindi na to eh. Kakaintindi na yan siya, guys. Pero, ano lang, may pagka-spoiled. Kahit hindi naman namin, hindi ko naman ini-spoil. Hindi namin ini-spoil. Ganyan talaga siya, may pagka-spoiled. Alam, parang feeling niya, ako lang ang lalaki dito. Ako lang ang kamanghuran dito. At ako lang yung isang lalaki. Parang ganyan siguro ang feeling niya. Or ano, yung bataan niyo eh. So, ayun. Guys, ito na yung ulam natin. Madali ang ginisang Chinese pichay. O, diba? Solved na yung ulam. And then, nagluluto na ako ng rice. Ito yung ating lunch. It's only 10:15. Natapos na nating nagawa ang ating lunch. And then, so, at maybe at 11, papakainin ko na si Francis. And then, maghahanda para hindi na magdali-dali ba? Tapos, maghahanda para hindi na magdali-dali. No? So, that's it. Dali lang ng luto eh. Antayin ko lang itong magbukal-bukal ang rice. Tapos i-turn down ko to 1. Then that's it. Makaupo muna ako. Thinking to have coffee again. Pero hindi pa ako inom ng tubig today. Inom muna ako ng tubig eh. So, luto na yan eh. Ang ating gulay. So, ready na yan for lunch. Wala na tayong iintindihin. Yeah. Vanessa? Are you a dinosaur? Then tayo pangaon mo anang kuan. Cinnamon dira. Yeah. Brother is a dinosaur. Yeah. Yummy? Wala ba ni nalibang karon oh. Dako-dakong tae yun yung ugma. Yeah. Kauwi na pala kami guys. Hatagin to yung kuan. Happy siya. Hi. Wala ba mo nangaon sa gulay? Parihara mong duha. Kauwi na kami guys. Galing sa aming appointment. Nabili namin sa ref. Hindi kumain ng gulay itong dalawa. Ito siguro yung i-dinner namin mamaya. Umili ako lasagna guys. Hindi na tayo mag kuri-kuri. Ritso na. Lagay na lang sa oven. Life is easy then. Pero ito siguro kakainin ko. Oh. Hindi kumain. Pakainin ko nito si Francine at Francis. Healthy yan eh. Ang dalawa hindi kumain. Si Vanessa nag-bread. Gisumhan siya siya. Gikuan siya rice. Gisumod. And uwi ngayon si Frank. Uwi siya. Pag ano pa itong gagawin ko eh. Madami akong gagawin. Magtutupi. Yung tupiin ba? Hindi talaga matapos, no? Hindi talaga matapos itong tupiin. Nasa baba pa eh. Nasa basement kasi kailangan ko siyang i-pick up. Nung kasi ako naghang kasi nung umuwi kami dito, nilabang ko lahat ng mga maruruming damit. Maruruming damit. So maghuklas siguro ko. Brother? Brother? Are you a dinosaur? No. Are you a dinosaur? Are you a dinosaur? Ginoo ko. May bataan eh. Kiat jud kayo sipat ba? Sipatin. Sipatin. Alam niyo ba kanina nagpatulog ako ni Francis? Nakatulog ako tapos naglaway. Sa kahago siguro ba? Yung ano bitaw, yung wala kang tarong tulog ba every night. No, nga? Ito yung dahilan kaya ako laging walang tarong tulog. Jab. What are you doing? Drawing? Yeah. That's good. You do mal. Mal. Ay, ginoo ko. Antayin ko si Frank, pauwi na yun eh.
Sus, murag yung gibagyo ang balay oh, ang bahay. Grabe ang kalat oy. Ang labas ang mga box na hindi dapat lumabas. Isa way ligo. Kaligo na. Is Vanessa in the shower now? Warum nicht? Du hast Hausaufgabe? Warum du hast nicht gemacht earlier? You are in the window having your mobile instead. Ha? Live. Nag-cellphone man noon ni ganina. Nasakpan yun ako sa kuan. Yeah, free giveaway. Ist so viel hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unsa daw na. Nabinyag makaon. Hay, magkuanta. 6 Stück. Lay, ang pan, imol ga-abri raman ni Day. Oh, Ich war nicht die letzte, das war Vanessa. Vanessa. Wa yun ni mga batao. Lasagne jetzt in der Ofen legen. Warum? Not yet. Iwa mo na nga og rice ba? Kaya anak, pag mabos mo sa'yo pa man, pangaligo na mo dito ka. Haligo na dito ay nagpagtagad mo magbukaan ba? Ich will jetzt nicht duschen. Ist so kalt. Pandingon man ka, uy. Saan naman yung mawatay? Pandingon. Winter kasi guys. Malamig, malamig. Hindi pa winter. Ano pa man naman ron? Autumn pa. Ang lamig kasi sa labas. Kahit ako, wala akong ligo today. Lutuin ko yung lasagna kasi padating na si Frank. Ang dami na bang letter dito. Dami na yung basahin ito. Ayan, ayan. Si Frank na yung mag-ano niyan. Si Francine, habang naglingkod-lingkod lang ako dun, sabi niya, Mama, you have to make dinner because Papa is coming home. Coming home daw ang papa niya, magluto daw ako ng dinner. Wag yung teligtas, ani. Pati atong anak suguon na ta. Jean. What? Hey, ich sag das Ella, ja? Was? Nein, egal. Duha, oh. Duha ka mga kuan. Lib. Was? Ne. Unter der? Ang saan? Buta? Naglibog niya ning. Du musst das Käse doch darauf machen. Ja, drauf. Der Käse und dann hier so. Ja? Ja. Then before be, ibutang sa kuan be ang bindi. Sakto na na. Ang sige ingon dira. Ikuan sa ibabaw, tunga. Gineruman mangulo. So viel wie du möchtest. Was? Also nur so viel wie du willst. Alles, ne? Alles. Ja, ja. And then? Aber wenn du nicht Käse magst, dann kannst du ein bisschen. And then, di ba, tunga. Sa mukha ng gineruman ang pangit. Totoo na kunig unang ng isa guys kasi si Frank 8 PM pa darating. So, kids will eat ahead. 30 minutes. 30 minutes din, 30 para maluto dito. For 30 minutes. Tagal na po sila hindi nang kain ng lasagna ba? Das, ne? Das? Or what? Da steht Umlauf. Is that Umlauf? Umluft? Yeah. Sama ni Jim. Mit Luft oder ohne jetzt? Umlauf. Umlauf. Oder Nicht- Ober-Unterhitze. Was ist das, Vanessa? Since you're German here. Umluft. Ja, Umlauf. Sie weiß das nicht in Bachen, weißt du das? Ja. Umluft entweder mit dieser Luft, also wie zum Beispiel das, ja. Oder ohne. Is das Umlauf? No, that's grilling day. Mach Alle. einfach Ja. das Ja. Mach das Egal. Egal. Ang buti ng mga muhiyag. Muhiyag German, di man ka naman kabalo ng mga bataan eh. Hallo, Google, was Umluft ist. Google, Jean. Google. Umlauf is, I think, in the Mitte, oder? Umluft Nein, ist das Umluft. Zeichen von das, nicht hier. Umluft, das ist, dass vielleicht Luft kommt. Okay. Das ist das Ding, sich dreht, als Luft. Pas yung tani. Umluft, okay, da. Wala ba mo nang ako rice man? Iguahan mo. Pati man. I-class na ninyo akong kuha dito. Ich sag, bring that here so mo-class ninyo. Was hat sie gesagt? Die Klamotten. Nach oben bringen. Wann gibt's hier das?
Yeah, the best birthday. Pauklas na ko siya. Kung nilayhay ba sa ubos. Pauklas na ko nila guys. Kaya mamilo ko. Hirap no. Pag German yung ano ba. Yung mga instruction. Hindi tayo makaintindi. Oy. It's time for me talaga na mag-German na tayo nito. Umlof. Naglibog kung saan. Basta mo na. Basta maluto. Yun na yun. Ako, kakain ako ng rice. Ayoko ng mga lasagna. Dalawa yung binili ko. So, ang isa, mamaya ako lutuin pag andyan si Frank. Ito, pakain ko sa kanila mauna. Cook malabas. Rice akin, guys. Yung gulay na inano ko kanina. Tapos bagoong. Tilukon ko na lang tong bagoong kasi wala nang laman, Naubos ko talaga siya. Sarap nito ba? Sa pagkain. Saka lasagna sa kanila. Hindi man ako ganahan ng lasagna. Good. Kain tayo. Panihapon na ako. Ako talaga guys, mahilig ako sa gulay. Chili garlic natin, tilok kahapon. Hindi pa ako nakagawa kasi busy man kasi guys. Tapos this is Gino nagtanong siya dito paano ko ito gawin. Hindi pa ako nakahanap ng sili sis. Hanap muna ako ng sili. Kasi yung sili pangitaon dito sa Germany talaga yung sili. And then, pag ano, ang measurement mo lang talaga sa kanya sis, sabihin ko sa'yo kung paano siya lutuin. I-blender ni mo yung sili at saka garlic. Lagyan mo ng olive oil. Mas maganda yung olive oil gamitin mo. Mas healthy siya kaysa yung cooking oil bitaw. Kasi lalagyan mo siya ng oil, chili garlic in oil nga. Tansya-tansya lang yung sa akin. Yung sa akin, 3 ka ganyan na ahos ba yung garlic, yung buo bitaw, yung wala pa nimo pangtangtanga, 3 ganon. Tapos yung chili ko naman is bana-bana lang na ako sis. Depende sa akin kung gaano kaanghang ang gusto ko. Tapos nilalagyan ko siya ng chili powder from Asian shop kasi yung sili nila dito hindi siya masyadong maanghang. Minimix ko siya sis. First gi-blender na po yung garlic at saka sili. Lagyan ko ng olive oil. Pag na-blend na yun, depende sa'yo kung gaano gusto mo kagagmay. Gaano ka gusto mo kaliit. O gusto mo ba ng medyo merong laman-laman. Sa akin, depende yan. Ako, gusto ko yung hindi kayo siya lata ba? Hindi kayo siya powdery, bitaw. And then, matapos mo i-blender sis, iluto mo siya sa kalaha or kaldero for 30 minutes I think. Basta gagawa ko niyan, pag gagawa ko next time i-film ko, tapos lagyan mo siya ng vinegar at sugar kasi yung vinegar yun yung parang ano niya ba? Chemical na magpapalas niya for up to 6 months. Basta pag gagawa, makakita ko ng sili, magka-time, gagawa ako at papakita ko sa iyo in video kung paano. Nakabili kasi ako sa Asian shop ng chili garlic, ay ng chili powder. Yun ang ginagawa kong paanghang. I thought you don't want this. You want chicken? Give you chicken. Kanina ayaw niya. Ngayon na salita ako nagkumakain. Gusto na niya. Si Fancy naman, naubos niya isang plato nito. Psst. May sabaw kasi konti. Gusto ko yung mandaming gulay kasi pag kumakain ako with rice, mas madami yung gulay kaysa rice. Para makontian yung rice ko.
Kung hindi gulay, nagsasalad ako. Mas madaming gulay kaysa rice. Ang saba ng TV ni Francis. Ay. Gitilok lang yung taon ako ang aking chili garlic. Ang laman. Pati ang bagoong. Malayo pa naman kami sa Asian shop dun eh. Gusto ko yung cabbage, mga broccoli. Ito yung mga gusto kong gulay. Ano siya, laman yun. Wala yun tayo matilok. Lamis pa naman. Tayo matilok. Kaluoy yan eh. Nami mong gudhan. Sarap kasi kumain pag may maanghang ba. Tuyo din. Wala akong tuyo na. Luoy man tani eh. Gawa na lang tayo ulit tapos pakita ko sa inyo. Hanggang ganda pag ikaw maggawa kasi depende sa iyo kung gaano kaanghang ang gusto mo. Ayun. Sila maglasanya sila. O rice ko eh. Mabusog ko ang pasta. Guys, natapos na tayo. Ito yung baon na aking gagawin. Ay, ginawa din. Sila dyan. Naghuhugas ng dede. Assignment niya yan. Yung maghugas ng dede. At si Vanessa naman ang taga-dry. So, baon nila bukas. Toast na may shinken. Para siyang, ano guys, meat na... What is shinken in English? Bacon. Yeah, but bacon you need to cook. This one is Ham. like ham daw kuno guys. Tapos meron tayong fruits, grapes, mandarin, then some treats. Uy, Francis! What are you doing there, Dong? Nangawa. Francis, Nanguha naman sa mga sinuksok. Cinnamon, Oreo biscuit, o Christmas biscuit. Christmas season biscuit dito guys. So, yan na yung baon nila. Ito kang Ella. Was, you want to eat too? No, there's no food there. That's not nam-nam there. You want to eat nam-nam? Yeah? Yeah? At the same kang Vanessa. Yung lunchbox nila, hindi talaga magkasya. The same lang yung laman. Tapos, ilalagay ko sa fridge. Can you put that in the fridge? Para bukas, guys, i-grab na lang nila. Yeah, we will get nam-nam for you. Bukas. Yeah, I get you nam-nam. I get you nam-nam. I get nam-nam. Gusto niya kumain ng ano sa bao nila. O, ito. This one, you like that. Okay? Yummy? Yeah? Hindi pa naman ito nagpajama, eh. 8 PM na. Nantay namin papa niya. What's that? That's there, belong there. Francis took that. Anong nag-shal-shal man mo? Weil mein Halsschmerzen. mir ist kalt. Ich hab Fieber. Kuan man isilan sa shal gali. Scarf. Nag-scarf. Apila ni day.
Scarf isag mga tulog na. Okay? Okay dong? Lekker dong? Lekker dong? Are you a dinosaur? Hier ist dein Hand. Dinosaur. Dinosaur. Kann ich das da stehen lassen? Yeah, that can stay there. So, stay that too. So, tomorrow when you eat, you can have a kuan already. Gibt es Nutella? Nein, Nutella. So, you have to eat jam tomorrow again. Oh. It's an oven. Ah. Put butter in it. Just liquor. Genau. Was is Vanessa, you can put that in the wash because it's breaking. Yeah. We change your pajama after, okay? Gutom mo. Wanna peanut butter? Na apa? Gutom pa ka dong? Huh? Are you hungry? Eins. Hier. Hungry? Oh. Still food there. Hungry? Hungry? Das ist Emo. Huh? Pangatulog na din mo. What is that paper, Vanessa, that your papa needs to sign? Put that here. Just leave that here. Kann ich dir das gleich geben? I will give that to him. So you can go to bed. Because it's late. I don't know where he is now. You change pajama now. Huh? You change pajama now. Change pajama now. Yeah, we say bye-bye. So guys, we will end the video now. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye. And have a good night, everybody. God bless you all. Bye-bye. Si Francine is natulog na pala. 7 PM is sleep time for Francine. Bye! Kani, di ni matulog sa'yo kay nagnap man. Si Francine, di na sa'yo nagnap kasi sa kindergarten. Wala man ni... Naunsap! Naunsap ka dong. Hyper ang gani. Oh! Uy. Uy. Ay, pulis ka. Oh. Okay, gano'n ako si Pata. Come on, we change pajama now? No? Not yet? No? Pajama time. What are you eating? You eat? Gutinak. Gutinak. Si Patters ang kadung eh. You hear that? He wants the police car to be on it. I don't know what's happening with it. Don't break it. Come here. Get to Papa. Say hello. No. Hey, come here. Okay. See you tomorrow. Papa. What's happening? You have the same color with Papa's clothes. Get to Papa, get to Papa. Get to Papa. Yeah, come. Come here, come. Come. What's the magic word? For what? Peace for what? Ano sa maning isaw? Mama!
Kuss, kuss Mama pa. Yeah, since you don't. What did you give him?